ng Bicolano Waraynon YouTube channel. Maraming salamat po sa mga subscriber ko, sa mga YT friends kong muli. Maraming po salamat sa mga hindi pa po nag-subscribe pero nanonood po ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, sa araw na ito, shoutout po tayo kay Kier Flory, ang masugid nating taga-subaybay. Shoutout din po kay Arlene Malaring, kay Nim Ginueno. Shoutout din po kay Annabel Nerves, Maria Teresa Omlas. Shoutout din po kay Jen O Channel. Shoutout din po sa ating mga kaibigan sa YT Friends, Mabilidad Vlog, Girly Laminiro, Ami Bap, Cynthia Pipito, Belinda Navarro, NMR Plans, Atishi Collection. Guys, tulungan po natin ang ating mga kaibigan sa YouTube. Siyempre, bago po tayo magsimula, huwag po sana natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod po pa pong mga video. Maraming salamat po. Samahan niyo po akong muling pumunta sa Calamba, Laguna. Ayan guys, nakahanap ako ng heart clip na mura kay ate. Ganda. 100 lang sa kanya yan dito. Ayan si ate, talagang maganda. Mukhang mabait si ate, lagot-lagot. Pag mabait pa naman ate, ang daldal ko. 100 lang po bigay sa inyo na 150 po benta na. Sabay gano'n. Pero ang mabibili ko lang talaga dito, pasensya ka na ha. Magkano to be? 350 po. 350, 300 na lang. Sige na. Parang awa mo na. Sige po, sige. Kasi ito lang, dagdag koleksyon ko lang yan. Sige ma'am. Wala si mother. Brazil po yan. Brazil. Pilo Brazil. Yan guys, 300. Wala talaga akong mahanap na mura-mura. Talaga may mga price. Oo nga eh. Talaga. Teka lang, tatanungin ko lang ate. Bakit siya bata pa ba? Kasi wala siyang ganito oh. Pag po, ganun Ah. po yung niya, dahon kapag, tsaka yung medyo na, hindi masyadong maano ng araw. Nagkakaganyan siya. Pero pag nag-old naman siya, ganun din po yung dahon niya. O sige, ano ibigay mo sa akin ganda? Ito pa. Oo. Tsaka yung isa. Tsaka yung isa, yes, meron na ako. Ano ate, ito lang. Pag ako nagbablog, siyempre namimili ako. Gusto ko yung kakaiba dagdag koleksyon ko. Opo. Bigay niyo sa para mapanood ka. Ay, salamat. Yan ang gusto ko. Siyempre, yan ang gusto ko talaga. Oo. Diba? Dinig mo yung boses ko? Ay, ang gusto ko. At itong maliliit mong ano bang ID nito, be? Ano po yan? Cobra Pearl. Kobo, itong maliliit mo, magkano? 250. At least wak na sa budget. Yung hindi kaya ng di ba? At least maliit pa. Madali lang naman lumaki to, be, di ba? Yung talaga maganda talaga yung Cobra Perm. 250 lang. Ito ano naman tong small. Ito pa ay horseback Pearl. Pearl din po siya. Magkano pa pag mga ganito ka liliit, cute? Ano po, 150 lang po yun. 150 oh. Kayang-kaya pala, affordable, di ba? Mura lang dito naman. Ito guys, ito ate, magkano to yung ganito nyo? Ayan po ay 250 po yung maliit, tapos 350 po itong malaki. Anong ID niyan ate? Camouflage. Camouflage yan oh. Talagang affordable, kayang-kaya guys, wak sa budget. Aba, ito yung nakita ko sa akin. Block allocation. Ang ganda. Magkano yung ganyan mo? 1K. Ha? 1K po. 1K. Pero hindi kayo talo guys. Ang ganda ng dahon. Para siyang papel, ang kapal, tapos ang kintab pa. Diba? Yung ganito nyo pong caladium. Ayan po ay 400. May lupa na. Anong ID niyang caladium na to? Ang Christmas. Christmas ang sa amin ng ano ko eh. Ayan. White siya, Palladium Christmas. Pero rares talaga siya, no? 400 yung malaki, tapos 250 yung Maliit. Ang gaganda pala. Yung ganyan po yung moonlight. Moonlight, 500 po. Ayan. Yung malaki, 1K.
1K. Ang gaganda rin pala ng plants dito ni ate. Ito yung ganito yung... Bambino po. Opo. 750. 750 guys. Pag ganito kakapal yung inyong kalateya, Yan po. Ano lang po yan? 150 lang po 150 lang. yan. Ito naman po, alam ko ibang mga ID to eh. Ay, ito, hindi ko alam kung anong ID pa nito eh. Pero magkano yung Maliit pa ganyang siya eh. price? 500. 500 guys. Yung velvet nyo dito, ganda. Velvet, 450. 450 lang guys, yan. Ang gaganda na. Ito pong Amazonica nyo, 500. 500. Pinagpapawisan ako. Uy, ang ganda ng Monstera. Magkano po dito Monstera nyo? Okay. 2K lang guys. Itong malaki. Ang Tapos gaganda. ito ay 1 to. Ito ay 800. Yung small. Ay, Hindi kakaiba pa lang siya, no? Hindi pa lang siya labas yung... Ah, kasi kapag baby pala small, ganito ang itsura niya. pa. Hindi pa siya labas yung mga... Magkano pa ganito kaliit? 800. Ito na naman tayo si maliit. Yung kaya lang natin bilhin muna ngayon. Pero iba talaga yung talagang original na Monstera Deliciosa, no? Ang ganda ng kanyang likod. Ganda. Ito, magkano po yung ganito nyo? 1.5 po. 1.5 ruby. Thailand ruby. Ito ate yung ganitong begonia nyo, magkano? 150 lang po yung 150. green. Meron akong ganyan. Ito, ano po ito? Ano po siya? Mga bago sa paningin ko. Lily po siya na variegated. Kulot yung dahon niya. Ah, iba pa yung peace lily na variegated. Variegated lang po kami. Ito naman kulot. Kulot po siya. Magkano Peace to? lily din siya. 300 po. 300 ba? Ang dami talagang klase ng mga variety ng mga peace lily, no? Ito po yung ganito nyo. Ito po ay Anthurium rainforest. Anthurium rainforest. Magkano po pa ganito nakalaki? 1 po. 1, 2. Affordable pa rin. Ay, nakikita ko na naman to si ano. Si Mickey Mouse. Ang ganda ng ginawa mo ah. Magkano ganito? Ano po yan? 400. 400 lang guys. May libre na kayong caladium. Galing, di ba? Magkano ganito nyo? 400 din po. Ha? Marble queen. Tapos. Wala ka bang Mag-anakan ng mga... maliit-liit nito? Meron pong budget meal. Ano po? 150. 150. Yan. Bigyan mo ko ng 150 yung makapal. So, may ganun. Pag 150 man hindi po makapal. Mga 2 to 3 leaves lang po yun. O, ganun. So, may ganun. May presyo po kasi. Oh, sige, tignan ko nga, be. Ito, be, 300, no? Ano po? 400. Ah, Mura 400. na po. Pero, be, ito, madali lang tong, palakihin. Di ba? Nadami. Ang tanong ko sa'yo, bakit mas mahal siya kaysa sa Golden Photos? Kasi po yung gawa ng kanyang variety ng kulay. Yung kulay niya. Yung kulay. Pero, mabilis din siyang lumaki. Mabilis din. Parang golden photos din. Salamat. Alam mo, sa totoo lang, naghahanap ako ng mga ganyan. Yung sa ibang binablog ko, hindi lang mahal, wala. Wala. Sige, bibigyan mo ako. Ang daldal ko, no? Ito si ganda, oh. Ako, wala na ako ng budget. Oo, nangunguliksyon ako ate. Hindi ko kasama si Madir. Magkano na lahat yung ganyan? 550 mo. 550. O, kaya pa yan. Teka lang. Dito muna tayo sa mga kalateya. Ayan, last na. Last na magkano sa inyo? 150 lang po. 150 lang guys. 150 ang lagu-lagu na. Ang ganda ng dahon, no? Ang lalago pa. Mabuti hindi ito nasusunog sa tindi ng init. Hindi, kasi meron naman kami. Tama lang. Ganda, oh. 150 lang guys. Yung ratan nyo po dito, magkano? 100 lang po. 100. Ito, yung garden nila. Ganda. Yan, oh. Magkano pag binibenta nyo yung ganito? Yan, 15. 15K? Ano to? Nakalimutan ko tawag dito. Ito may tawag din dito. Ito bonsai. Ito naman 20k ang benta. 20K. Pag binonsay talaga, mahal na eh, no? Basta dito muna tayo sa mura. Magkano mga resayam nyo? 150 din po. 150. O yan. Ito po, magkano? Alin po? Ito. Yan pong 120. 120. Ano bang ID nito, be? Triangularis. Triangulares. Variegated triangularis. Yung ganito nyo, magkano? Yung Ito po magandang 1k. 1K. Ano bang ID niyan, be?
May ganyan si mama, hindi namin alam ang ID. Ano bang ay nakalimutan ko? Bromelian lang ako ng bromelian. Ano siya eh? Nakalimutan ko. Basta 1K siya. Okay. Ang gaganda. Magkano yung mga Ano? mayana mo dito? May ano po, ano lang po, 80. Ah, 80 lang. pesos po yung Ah, bayad. okay. Ayun ang mga presyo nila. Tambak ng mayana ko sa bahay. Yung mga arrow root yung ganyang kalalaki. 100 lang po. Uy, talagang kayang-kaya na. Budget na budget. Budget na oh. Hindi na kayo mahirapan magpalago. Yan oh, 100 lang guys. Ang kakapal, ang lalaki pa. Yan. 500. Itong drasena nyo, 500. Mga pang landscaping talaga, Bino. Ito pag maliit, magkano? Ano lang po yun, 100 100. lang guys, kayang-kaya. Ito bago sa paningin ko talaga to eh. Ay, golden legume. Golden Legume. legume. 50 lang po yun. 150 lang. Puno ba to, be? Okay, malaki po siya. Nagiging puno. Parang Pero may bulaklak siya. Ganun. Ang kagandahan lang talaga yung dahon. Siya naman malaki lang. Oo nga. Pero panalo siya sa dahon, no? Gawa ng Golden legume. golden na golden. Bigong niya makulata. Bigonia makulata. Magkano sa inyong ganito, be? Lang po. Talaga? Malaki maliit. 50 lang po. Ito Malaki. Lang po, ito lang po banda yan. 350. Tapos ito pwedeng 200. Ang ganda. Yun lang. Baka gusto niyo. Ang laki na. Ano yan? Oo nga eh. Ang ganda. Ito, 100 lang. 200. 200. Yung mga ganito Ayan nyo, po, 250. 250. Yung, ito po, ano ba tawag po? dito? Oo. Nakalimutan ko tawag. Parang ano eh, pang... Pero magkano ang price niyan? 150 lang. 150 lang, guys. Ito matawag makulot. Ito, be, magkano ang ganito? 150 din. 150 lang. Tignan mo. Kalaki nila. Oo, ang gaganda ng mga ano nila dito. Mga kalakihan nila, malalago na. Ito, be, itong inyong Marian. Marian ba? Variegated lang po. Bakit niya? Bakya. Ano ba? Nahihilo ako sa ano? Nalilito pa ako sa mga pangalan. 100 lang po. Pati ito. Yung mga ganito nyo. Loni mabakter po. Magkano pag mga ganito nyo, be? 300. Ito. Lahat to. Ang gaganda na nila, oh. Ang lalago pa ng dahon. Ang gaganda, ang kikintab. Ito, be, yung mga ganito nyo. Yung 250 po. 250. Tapos ito po mayoy. Pero tanong ko lang, bakit ang kikintab ng dahon nila? Ano bang nilalagay nyo? Wala naman po. Wala? Talagang natural lang po siguro sa ano niya. Talaga? Itong Ito po Gigan. ay Giganteum. tiyo. Magkano sa inyong ganito? 350 lang, guys. Laki. Ano, parang puso, eh, no? Ganda ng lips. Sabay ganun eh. Ang ganda ng leaves niya. Gigantium. 350? Opo. Ay, huwag ka na magsawa sa akin, ate, ah. Ang ganda ng ganito nyo. Yan po ay Florida Beauty. Magkano yung ganito nyo? 8K. 8K. Pino din sa pino din. Variety rin siya ng pelo. Ang ganda, no? Yung mahilig mga collection dyan ng mga philodendron. 8K lang, grabe. Yung ganito nyo ba, sensation nyo? Ay, 180 lang po. Yun ang mura, no? Ang kikintab pa. Itong klase ng ito, Malaloni. Milaloni nyo, magkano? 500 po yung malaki. Itong maliit, Ano lang po, 150 150. lang. Ayan, oh. Ang gaganda ng dahon, ang kikintab. Ang lalaki na, wala akong masabi rin dito. Be, yung mga ganito nyo, magkano? 200 po. 200. Chinese evergreen. 200 lang? Ba, ang dami, oh. Kain po nun yun. Ilang puno na sa isang seedling bag. Yan, oh. Grabe, punta na kayo dito, guys. Yung ganito nyo pong lemon lime. 300 po. 300 lang. Murang-mura. Mura na po talaga. Itong pidilip nyo, 500. 500 guys. Ang kakapal ng mga dahon. Yan. Ayan, oh. Diba? Pag mga halaman ang makikita nyo sa umaga, diba? Pampawala talaga ng stress. Yung ganito nyo po. 400 po. Talaga, wow. Rubber tree. Yung rubber tree nila dito guys, mura. 400 lang. Yan. Yan, nakikita nyo kung gaano kalalaki. Be, itong golden photos nyo, 100. 100 lang.
umuulan sila dito ng mga photos. Dito ko sila nakakita ng mga ibang klase ng mga variety ng photos. Magkano yung ganito nyo? Ayun po ang 500. 500. Ano po yan? Sokso, ganito. Bago sa paningin ko. Red po talaga yung kulay. Ayan, 500. Ang gaganda, no? Ay, nako, wala akong masabi. Ang gaganda ng mga plants niya. Ito, magkano yung ganito mo? Akala mo, damo lang. Ito lang ano lang. 250 po. Pero tignan mo guys, so ang kapal, Ano po oh. yung spider plant? Spider plant to? Kakaiba, no? Ito po yung ano, no? Yung caladium kanina. Opo, yung magkaya po. Oo, yung rare. Ang Ayan po kasi ganda. yung mother plant. Mga mother mo to. Pag mga ganito, be, binibenta nyo rin. Yung ano lang po, yung maliit. Ay, yung maliliit. 400. 400. Lusa po. Anong ID nito? Lusa. Close siya. Ganda. Ito yung mga halaman ni ate. Wala rin akong masabi sa mga plants nila dito sa loob. Ayan o, may mga trellis na. Aray ko. Magkano yung temptation nyo? Yung ganito kalalago? Ano lang po? 200 lang. 200 lang. Kilo din siya. Ayan, nakikita nyo. Pag mga ganito ba, magkano sa inyo? 500. Alin po? Ito. 500. 500. Heart shape. Heart shape. Nakabili ako nito, 100, no? Dito naman tayo Ano po, sa... heart lip po yung sa inyo. Heart lip? Yan po yung heart shape. Heart shape naman to. Mariosep. Aray ko. Ayun ang kayo. Naku, pag ano, hindi pa talaga ako ganun kagaling sa mga halaman. Kasi nalilito pa ako sa mga mukha nila. Wala ka bang ano nito medyo budget na budget? Yan lang po. Ayan. Sasabihin naman, kurikot na naman ako. Ito, magkano ganito nyo? 1.5. 1.5 guys. Yan o. Ang gaganda. Wala ka bang ano dito, be? Maliit-liit? Ito lang po pinakamaliit. Ito Mag- po 700 po itong dalawa. 700. Bakit ba ganun kamahal to? May presyo po talaga. Umura na raw to talaga dito. Magkano uli yung presyo nito, be? 1.5. Mahal po ano, 700. Be, yung ganito nyo. Ayan na, ano yan? Brazil din po, green lang po siya. Ah, 350 din po. 350. Ang ganda, no? Yan, guys, oh. Yung mga nangunguleksyon dyan, ng mga photos, iba't ibang varieties, yan, oh. Ang lalas na dito kay Ate Ganda. Ayun, dahil pa nilang mga plants dito, yan, oh. Hilera. Yan po ho yan. Itong hoya nyo, magkano? 250 po. Itong mga golden nyo nakasabit. Ayan po, ay ganun din po ma'am, 100 lang. 100 lang. Gaganda. Itong hoya, 250 din. Ayan, namumulaklak po yan. Anong kulay ang bulaklak nito? Ano po, white. Ayan guys, oh, ang gaganda ng mga ano nila, pots nila, oh. Ito po, ano to? Hoya din po. Hoya din. Magkano po yung ganito nyo? Ganon din ang price, 250. Gaganda. Ito guys, ipesia nila, oh. Ipesia rin to, be? Hindi po. Begonia. Ito begonia. Ito, begonia nila, oh. 150 lang. May 100 din. Ito, yung ipesia. Ito talaga ipesia, alam na alam ko. Okay, 150 lang po yun. 150 lang yan guys, oh. Malaguna. Ayan. Eh, yung volcanic nyo rito. 150. 150 rin. Yan, mga last na guys. Ate, ano to? Ayan, ako dito. Sabay ganun eh, no? Variegated na. Variegated eh. Basta pag mga variegated na addict ako, na ano sa, Kasi di ano ba? yung kulay mo? Oo, sa dahon pa lang panalo na eh. Ay, yung mga ganito nyo, be. Ayan, 100 lang po. Ayan. Oho, malumena nila. 100 lang. Malumen. Ito po, ano mga plants to? Ito po ay parang ano din po siya, yung parang Parang adlaw na bakya. ganun, parang bakya. Ito po bakya. Magkano naman yung mga ganito nyo, be? Ano lang po yung 200 lang. 300. 300, ganda ng mga dahon. Ito mga ganitong aglo nyo. 200. 200. Yan ang mga presyuhan. Gaganda. Hindi ko na, ano to, mga papaya? Hindi, money tree yan eh. Hindi ko ano kung ano yan. Pero magkano ang price niyan? Dito, ang gaganda. Ewan, hindi ko lang po alam sa asawa ko magkano ang price niya. Ayan. Ang ganda. Pero dito tayo sa kabila. Ano to? Parang damo-damo siya na. Magkano yung ganyan nyo, be?
Ano lang po, 200 lang po. 200 lang. Ah, basta dito tayo sa kabila. Ay, aray ko po. Ito yung magkano yung ganito nyo? Red button, 250 ang kanilang red bottle. Ang gaganda. Yung ganito kalalaki, yung 180. 180 lang guys, oh. Maliit 150. Ayan, hindi na alagain. Mga pang landscaping na talaga. Makikita nyo naman yung puno sa isang seedling bag. Diba? Ayan. Ayan si ate. Ito, yung kanilang mga plants dito. Yan. Ang gaganda. Dito ako nakakita ng mga varieties ng photos. Ayan. Nagagawin kong mga koleksyon. Ayan. Budget na to guys. Bigay sa akin ni ate 300, 100, 150. Ayan. Okay lang, sige. Yan, babalutin ni ate. Ang daldal ko. Sabi ko kay ate, yan ang gusto ko. Yung mga tindera, mababait din. Yan din ang mga plants ni ate. Naglalakihan na yung kanyang mga rubber tree dito. Ate, tabi-tabi yung mga garden dito, no? Opo, magkakapatid po kasi po. Ah, kaya Kaya po ba yun? sarili yung sarili yung pwesto. Naupo po kami yung pesto. Ah, yung magkano naman? Mura lang naman. Sabay gano'n. Triga pa, no?